Hello mga Inyans, no, dito tayo sa may DM Apparel, no. Dito lang siya mayan sa may papasok lang ng Kalit, no, pero halos ano mga Inyans, no, dito lang siya sa may malapit lang, mga galing kalsada siguro mga 50 meters, ganun mga Inyans. Tara mga Inyans, no, silipin natin yung mga pambata mga Inyans, no, yung ano dito, mga binibenta nila pambata. From ano mga Inyans, hanggang 10 years old. 10 years old mga Inyans yung binibenta dito. Okay mga Inyans, tara silipin natin. Ayun yung highway mga Inyans, so yun highway yan, no. Papasok lang kayo mga Inyans, no, papuntang Kalit mga Inyans, no. Ito yung papuntang Kalit mga Inyans, no, ito. Ayan, dito lang sa mga Inyans, oh. Ayan, DM Apparel. Tara mga Inyans, pasukin natin. Tara. Bali mga Inyans, no, dito pa lang ito yung mga ano na pambata. Mga Inyans, no, tuloy tayo. Dito may pagpasok nyo dito, no, andito yung ano nila, may medyas dito, halagang 85 pesos lang, oh. Ayan, mga medyas dito pang bata. Ayan, iba't ibang design mga Inyans, no, mamili lang kayo dito. Ayan mga Inyans, oh. Tapos ito mga Inyans naman, 250, nakaset na siya, nakaset na to bro, no, yung 250 na ano na to. Yes, ito yung ano talaga, kakapanganak lang, oh. Ayan, ayan, pambata dito, mga binibenta nila. Ito naman 450. Yan, pambabae naman to. Ayan. Ito pang lalaki 500. Ayan yung design nya, nakalakos 500. Ayan, yan 450 naman to. Ayan, ito. Ayan, di ba ka-open lang to bro, no? Nung last week, di ba? Yes, sir. Ayan, kaka-open lang to mga Inyans, no? Pwede kayo pumasyal dito. Ang mga display ito po Inyans, mga pambata, no, hanggang 10 years old. Yan, kung meron kayong mga regaluhan, pwede kayong papasyal dito. Ito, kasi magdi-December na, pwede pang regalo to. Yan, 350. Ito naman 300. Yan, nakaset siya, oh. Yan. Ito siguro pang 10 years old to kasi medyo malaki. Yan, magkano presyo nito? 550 ito. Galing tong Inyans daw, ano to, galing tong Vietnam. Vietnam ba bro? O Vietnam daw itong mga ano nila, stock nila. Vietnam o ano pa yung lugar na bro? Thailand tsaka China daw. Hindi to Philippine made pala. Ayan, ito naman 550. Ayan, Calvin Klein. Yung design nya ganyan. Tapos ito 450 yan. Ayan, ito naman yung ito pang ano to, yung may pantalon tsaka Lacoste din. 500. Ayan, nakaset na. Tapos dito sa gilid, ito pang sanggol 550. Yan, ito yung yan 189. Yan mga Inyans, so yan. Okay, minsan dito lang sa highway, no, doon sa may mga 50 meters mga Inyans, no, galing doon sa highway napapuntang Kalit, no, pero yung way niya papuntang Kalit, mas malapit lang mga Inyans, hindi naabot ng Kalit, malayo yung Kalit. Okay mga Inyans, no. Also mga Inyans, no, dito sa may DM Apparel, no, dito sa may papasok lang ng konti, no. Mga Inyans, mga display ito, mga pambata, pwede kayong ano mga Inyans, pwede kayong mamili dito, no. Ayan, kasi magdi-December na mga Inyans, no, pwede pang regalo to. Okay, tara mga Inyans, no. Salamat sa panonood. God bless everyone. More power, keep safe, sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga Inyans.